Maulan na morning dito sa Jeddah. Ayan, kumukulog pa. Ayan ang ulan. Oh. Dito masaya sila pag umulan kasi nadidiligan yung lupa nila. Ayan, malakas ang kulog. Dito walang mga drainage. Pagka umulan, baha agad sa kalsada. Ayan. Kanina medyo mahina pa yan, pero lumalakas ngayon. Isang araw sa news, nabasa ko dito, nanawagan yung hari na manalangin sila para umulan. Kasi minsan na wala na rin oxygen kasi sa sobrang init. So ayan, binigay sa kanila yung hiling nila na umulan. Rain, rain, rain sa Saudi. Rain, rain, rain sa desierto. Ayan, malakas ang ulan, guys. Dito pa naman pag umulan, ako, baha agad ang kalsada. Kasi wala silang mga drainage. Hindi katulad sa ibang bansa na drainage. Kasi hindi sila na-expect ng ulan. Minsan, isang taon walang ulan. Malakas ang ulan, guys. Masaya naman sila kasi nadiligan yung nila. Nadiligan yung kanilang lupain. Rain, rain, rain. Maulan na Sabado. 13 ng November. Ayan. Rain, rain, rain. Masaya sila dito. Maulap. Yan o, ang langit maulap. Sa atin sa Pinas, ayaw natin ng ulan, pero dito nananalangin sila na sana umulan. Ayan, pinagbigyan sila. Ayan, nadiligan naman yung mga nila. Mga tanim-tanim dyan, mga halaman, mga Kasi yung bilig nila, minsan mainit din yung tubig sa faucet. Kaya iba talaga yung ulan. Ayan. Makapal ang ulap sa langit, guys. Lumalakas ang ulan, lumalakas. Kumukulog pa siya. Yan, kulog. Rain, rain, rain sa desierto. Ayan, guys. Hello everyone. Mega love shout out everyone. Mega love shout out Miss GRJ. You can visit also if you are not yet connected to Miss GRJ. You can visit her channel. Mega love shout out to April Legaspi. Is very supportive.
If you are not yet connected to April Gaspi, you can visit also her channel. Mega love shout out to my cousin vlogger Dengriesa. Mega love shout out my cousin. Mega love shout out mega love shout out Rashid Lin Saltik. Mega love shout out sa iyo, Sisi. Mega love shout out Cheryl Salamanca. Mega love shout out everyone. Mega love shout out sa aking mga friend na nakilala sa YouTube. Mega love shout out Tate Insinando Con Amor from Brazil, my very legit friend. Love, love, love everyone. Have a blessed day ahead. I'm going to stop my video now. It's still raining. Keep safe, Saudi people. Love, love, love. Bye, bye. See you in my next video. If you are not yet subscribed to my channel, please subscribe and hit the notification bell so that we can see each others in my next upload. Bye everyone. Love, love, love.